Lagyan namin ng yung Gripo na may lock para hindi na paglalaruan. Oo, this was it. Ito sa YouTube ko ito eh. Ito. Wala na ang tubig yung pinatay ko na. Ang mahal din yan. 200 plus. Yan, maliit. Ha? Pagbakal? Bago lang din yan ibili. Yun lang. Kailangan i-tsempo mo. Yun. Walang leak. Kuhaan nyo dyan. Punta ka dun, dali. Punta ka dun lang daw. Check yan, bahala kayo dyan. Ayan,